Ayun, what's up guys? For today's video, kumukuha kami ng bisokol, kohol. Bali, lulutuin natin mamaya. Tignan nyo guys ang lalaki. So yan guys, silang pakitam. Yan guys. Dito kami sa bukid kumukuha dito. Sa may palay. Palayan. Namumulot kami. Tara na dun. Malayo. Yan guys, dito ang lalaki. Marami na. Aldrin, mahulog ka dyan nak. Nahulog ka dyan, Padre. Tindahan niya ata. Dore, ante, maka. Diyan ka na, mainit. Mainit. Dadakalitig ng medyaya. Ayan tayo. Nga silang. Madi ka mapantan silang. Ito kan, ada dyan natin nakit kita. Ito kan. Kita mo. Ito na, madim ko na kita pagay. Ito na, kumot dito. Bali, lulutuin natin siguro guys, mga bukas siguro. Kasi ibababad pa natin yan sa tubig para tumais sila. Ayan. Limibag. Ang daming kwantong palayan nila guys, daming ano ba to? Damo. Ay, nagdadakil na eh. Laki. Sini, gano'n eh. Sini. Kidadakil lang. Tani. Hmm. Maliliit dito sa banda rito guys. Tapos ang dami pang damo. Dito na lang kami kukuha. Oh. Kaya ganito dito guys, dito sa banda rito kasi kinakain nila yung palay. Bali kuan na to, natamaan na to. May ma-harvest lang siguro sila dito pero kaunti lang. Ang daming kohol. Andaan?
Masarap to mga kabsat, sisig. Narugrugit ka na ang kanina yung tika sagpatan. Oh. Natinag. Natinag ka didakol. Natinag ka didakol. Ah. Tene. Yan guys, ito yung nakuha namin guys. Malihugasan ko lang tapos ibabad muna guys ng kuhan. Mga 12 oras siguro. Wah. Ah. Ayan. Siguro mga bukas pa natin to maluluto guys kasi kailangan talagang ibabad muna ito para siguradong malinis. Bali hinugasan ko na siya guys ng hose kanina. Mga ilang beses ko yatang hinugasan. Tapos bukas bago natin pakuluan, hugasan natin ng mabuti. Kung pwedeng 10 beses natin hugasan, gawin natin para ma-sure na malinis talaga. So yan guys, tuloy na lang siguro bukas tong video na to. Nalikat ko na lang muna dito, tapos ibabad ko muna. So yan guys, to be continued. Yan, what's up guys, balik guys, umaga na. Bali luluto na natin ngayon yung yung kohol na kinuha natin kahapon. Bali pinabad ko siya magdamag, tapos kahapon mga alas 2 yata yung kinuha namin yun. Papa. Bali pwede na yun guys, malinis na siguro yun. Papa, tingnan natin. Bali ito na mga idol, ng kabsat yung kohol. Yun, tumain na sila. Nililinisan natin itong mabuti guys.
Yan guys, ilalaga muna natin ng konti para madaling tanggalin yung balat ay yung laman niya. Kinalagyan na natin ng tubig at pakuluan natin. Lagay mo na dan. Yan guys, pakuluan muna natin to para madaling tanggalin yung laman niya. Kaya ito na guys. Bali dito ko na sa gasolina sinalang para mabilis. Yan, ito na mga idol. Lapit ng kumulo. Kumain dyan na ka na. Hey guys, wala tayo. Kumain nga dyan. Yay! Ay! Guys, ito na siya. Bali, isang mangkok. Ay, kulang konti. Bali, kuhan natin. Lamasin natin sa asin. Lagyan natin ng asin. Ito guys, asin. Maraming asin. Para matanggal yung lansa. Yan guys, ito yung rekado natin. Luya, sibuyas, bawang. Ito na yung kan natin, kuhol. Lagyan natin yung luya guys. Tapos bawang. Tapos yung sibuyas guys. Yan guys, medyo golden brown na siya. Lagay na natin yung kuhol.
Yan guys, lagyan natin ng konting tubig para kuan maluto yung kuan kohol mabuti. Luto ng mabuti. Lagyan ko na rin guys ng kuan seasonings. Madik sarap yung lalagay natin. Tapos paminta. Yan guys, tapan lang muna natin. Yan guys, tignan natin. Yan. Lagyan na natin ng toyo. Lagyan natin ng konti. Yan. Ika guys, dyan ni Hindi pa isama ba rin? Sarap lang natin yung tumataribas yun. Kain mo na. Guys, ito na yung Katamang ito ni adobong kohol natin. Then guys, kain tayo. Sinangag na kanin. Well, please subscribe.